Bilang ng mga bumabiyaheng bus, dinagdagan pa dahil sa pagdami ng mga pasahero sa Dagupan City. May ulat si Russell Simorio. Ginawa ng araw-araw ang biyaheng Dagupan City, Cubao para matugunan ang tumataas na bilang ng mga pasahero. Point-to-point pa rin ang sistema ng biyahe. Bawal magsakay at magbaba ng pasahero sa labas ng terminal. Mula sa 40 seating capacity, 50 pasahero na ang pwedeng sumakay. Hindi po tayo makakasakay kung wala po tayong vaccination card kasi yun po yung protocol natin sa ngayon. Kapag marami talaga yung pasahero, dinadagdagan na lang po namin siya kasi kawawa naman po yung iba. Kailangan po nung iba makauwi agad. Inaasahan ng pamunuan ng mga bus terminal ang pagdami pa ng mga pasahero ngayong ibinaba na sa Alert Level 2 ang malaking bahagi ng Luzon kasunod ng pagbaba ng kaso ng COVID-19. Malaking bagay raw ito para makabangon ang sektor ng transportasyon na apektado sa mahigpit na travel restriction noon. May araw lang po sir na dumadami yung pasahero tulad ng Linggo, Sabado, mga ganyan lang po. Ngayon, hindi pa natin malalaman kung hanggang kailan tuloy-tuloy na ba ito. But we keep on helping out the bus operators and appealing to them that they should continue flying their routes. Kasama si Henry Dumisil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.